Ano itong niluto nito? Yan, niluluto nila mga tupay. Dahil yan din si ate. Hello mga tupay, welcome sa ating YouTube channel. Mayroong kababayan natin dito na ngalakal mga tupay. Maraming talaga. Te, nagsasaing kayo dito, te? Ay, ate. Nagsasaing pala kayo dito? May ibibigay ako? May ibibigay ako sa inyo. Nangangalakal kayo? Oo, ate. Ah, kumain pala kayo. Yan, nagluluto pala sila mga tupay, oh. Yan. Ay, prito. Yan, nagluluto nila mga tupay. Kumakain si sir. Yan. May bibigay ako. Pero bago ako may bibigay, may palaro din ako. Pira yung ano nito, kaso nga lang. Ito yung palaro natin mga tupay. Ito si Chiria. Hawakan mo, tapos hulaan mo kung anong pangalan ng si Chiria. Hulain mo rin si ate kung ano, pati si ate. Sama mo na rin para mahulaan anong pangalan. 100 piso pag nahulaan mo yung pangalan na si Chiria. Ano pala pangalan mo, bro? Ronald ko. Ronald. Okay, ano bang hula mo niyan? Pangalan na si Chiria. Rimby. O si ate, ikaw te. Hulaan mo te. 100 piso kung sino makahula. O. Hawakan mo te. Hawakan mo ate. Para mahulaan mo. Ayaw yan. Ayaw mo ate. Hawakan mo te. Ayaw. Natulog. May natulog ah. Ikaw te. Dali na te. Hawakan mo te oh. Si Chiria yan te. Ayaw din. Ikaw na lang bro. Magbigay ka sa akin ng 3 pangalan na si Chiria. Habang hawak-hawak mo. Hawakan mo para 3 pangalan lang. Cracklings. Oh, Cracklings. Ano pa isa? Uwisi. Ano pa? Sige pa. Dagdagan mo pa para sigurado. 100 piso. Wala ka na maisip? Patata. Ano pa? Gawin natin 5. Ano pa ba? Kiri. Ha? Kiri. O di, buksan mo nga kung tama. Buksan mo. Anuhin mo na yung balot. Kung tama ba? Okay? Uy, mali man mga katupay. Chick boy. Walang tumama sa sinabi mo. Kakain ka nito? Oh, sa'yo na yan. Oh, yan, oh. Siyempre, may bibigay din ako sa inyo. So, hindi na hulaan yung chichiryan natin mga katupay. At nagluluto sila. Ano itong niluluto nito? Yan, niluluto nila mga katupay. At yan si ate. At ito naman yung kanin. At ito kuya oh. Tama-tama. At nagluluto pala kayo dito. Ito, bigas. Yan. Okay. Masarap yan, masarap. Malambot yan. Kahit mabaho pa yan, malambot yung bigas na yan. Yan natin. At tsaka siyempre mayroon din na tayong ano. Ito, noodles. Yan, 2 noodles. At siyempre mayroon din tayong sardinas. Okay, masaya ba? Okay, i-plastic mo na dito. Yan, plastic mo na. Yun lang, wala nang iba. Sayang din na hindi mo nahulaan yung palaro ko para mayroon din sana pa-premyo ba para masaya. Kaso lang, hindi mo nahulaan eh. Pero di bali, mayroon ka namang bigas. At saka mayroon ka rin noodles, mayroon ding sardinas. Nakakatulong na rin siguro sa inyo yan, no? Oo, kasi nagsasayang naman kayo dito eh. Oo, yan yung ulam nyo. Yan, mayroong noodles. Maaari naman sabawan yan para makahigop ng sabawan, no? Saka may sardinas din. Yan din si ate, oh. Ano pangalan pala ni ate? Kasama mo si ate? Josie. Taga saan pala yung probinsya nyo? Probinsya nyo? Samar po. Sa Samar? Saan sa Samar? Kalaklag. Ha? Kalaklag.
Ako, Bisaya rin ako eh. Medyo malapit lang din kasi Bohol ako eh. Oo, kaya pareho tayo Bisaya. Ano lang, Waray. Waray, Bisaya rin yun, di ba? Ng Bisaya yun. Saka yung trabaho nyo, mga ngalakal kayo. Kung saan kayo abutan ng medyo tanghali, doon din kayo magsasayang, ganun, magluluto. Ito yung mga kasama mo. Yan sila mga tumpay. Dito sila namamahinga mga tumpay sa lilim. Halong Kalayaan namin yung mga tumpay. Yung saingan. Ayun si ate at saka mga tumpay. Ito naman yung kariton. At saka yan yung mga kalakal nila mga tumpay. Kaya may alaga silang aso. Tukoy! Daming kalakal Yan. Sa inyo to? Sa inyo? Ha? Sa kasama nyo? Oo. Mula kaninang umaga kayo nangalakal hanggang ngayon? Kagabi pa po. Ha? Kagabi pa? Anong oras pala kayo mag-umpisa mangalakal? Po. Anong oras kayo mag-umpisa mangalakal? Pasin ko po. Alas 5 ng umaga. Hapon. Hapon. Kaninang umaga nangalakal kayo kaninang umaga? Para sa is. Sa 6 tapos nung oras na, dami yung kalakal ano? Oh? Dami no? Ano yan, bibinta nyo na? Hindi pa po. Hindi pa, ipunin nyo pa yan. Isang linggo po yan bago ibenta. Isang linggo, ipunin nyo. Kaya po na po kailangan eh. Oo. Pagkatapos dito, sana ang uwi nyo? Kung saan po dyan? Kung saan lang yung pwedeng doon magpapahinga. Wala pala kayong bahay dito? Wala po pero may bahay sa probinsya. Ha? Sa probinsya po may bahay naman. Yan si kuya, tutulog. Pagod din si kuya. Okay. Ano nga pala pangalan uli mo bro? Nakalimutan ko eh. Ronald po. Ronald. Okay, yan si Kuya Ronald at dito sila namamahinga mga katupay. At nadaanan ko sila. Kaya naisipan ko dito ko ibibigay yung bigas at noodles at sardinas na ating pamamahagi sa ating mga kababayan mga katupay. At sana Kuya Ronald nakakatulong. Sana nakakatulong Kuya Ronald no? Oo. Nice disturbo tuloy kita sa pagkain mo. Okay lang po. Okay. Si ate. Okay mga tumpay, naibigay na natin ni Kuya Ronald yung bigas tsaka noodles at may sardinas. Sana Kuya Ronald nakatulong no. Sa susunod pag nadaanan ko naman kayo, mabibigay ako ulit. At salamat din sa paunlak Kuya Ronald ha. Oo. At tuloy lang din kahit ganyan na hanap buhay. Ay marangal naman yung hanap buhay ninyo. Yan, wala naman kayong na argabyadong tao. Yan. Tuloy lang. May alaga silang aso mga kapatay. Yan. Okay Kuya Ronald, di na rin ako magtagal. Ha? O sige, salamat. Salamat kay Ronald. Okay. Yeah, bye-bye po. Ayan, dinaulaan yung paulan natin. Sige kuya, bye-bye po. Bye-bye. Okay mga tupay, naiabot na natin sa kanila yung ating bigas at kunting tulong para sa kanila mga tupay. At yan yung mga gamit nila. Wala silang bahay mga tupay, kung saan lang daw sila naabutan ng dilim or oras na manangalian, doon na sila magpapahinga kung saan yung pwede sila na doon sila magluluto. At dito malilim na mga tupay, kaya dito sila nagpapahinga. Okay mga tupay, hanggang dito na lang din mga tupay. At siyempre maraming salamat sa walang sawang suporta sa mga hindi pa nag-subscribe. Baka pwedeng pa subscribe naman ang aking YouTube channel para mas marami tayong matutulungan mga tupay. Alright mga tupay, hanggang dito na lang mga tupay. See you again sa my next vlog mga tupay. Bye bye.